Hello guys! So nandito na naman po tayo ngayon sa Trev Electrical. So ayun, panibagong video at panibagong kaalaman na naman to. Since marami nagko-comment and nagtatanong sa FB page namin na paano din yung wiring ng 1-gang switch tsaka 2-gang switch. So actually may nagawa na kaming 3-gang kaya hindi namin siya isasama. Lalagyan na lang namin yung link niya doon para tingnan nyo na lang doon kung paano yung wiring ng 3-gang switch para sa mga ilaw natin. So, ayun, umpisa natin sa 1-gang switch, tuturo ko po sa inyo. Pero, ayun guys, kung bago pa lang kayo sa channel namin, so, huwag niyo kakalimutan na mag-subscribe. Click na rin po yung notification bell para ma-update kayo sa mga videos namin. And, kung bago pa lang kayo sa page namin, follow nyo na rin yung page namin. And, magustuhan yung video na to, click nyo rin yung like. So, ayun, umpisahan natin. So hey guys, gumamit tayo ng color coding yan. Siyempre pag nag-wiring tayo, kailangan first, safety first tayo palagi, naka-off yung breaker. And make sure natin na wala talagang dumadali na live na wire para sa kaligtasan natin. So ayun guys, unahin mo natin yung 1-gang switch kasi may mga nagtatanong po na paano yung wiring ng 1-gang switch. So ito yung mga basic wiring para sa bahay. So ayun, meron tayo ditong 1-gang switch, ayun. And syempre meron tayong receptacle para sa ilaw. And then ano natin pang connection natin, wires. So nga pala guys, yung ginagamit dito na wires para sa ilaw ay number 14. So 2.0 mm na THHN or stranded na wire. So ayan, isa natin. So dito line 1, line 2 natin, or line neutral is color coding niya red tsaka black. So line 1 natin black and yung line 2 natin yung red. So unahin natin dito sa receptacle. So sa receptacle po, kakabit natin yung mula sa breaker natin na line 1 and yung black dito sa pinaka gitna niya. Ayan. So dito nyo po siya ilalagay. So actually na-mention ko na po siya sa mga previous tutorial videos namin sa mga basic house wiring. Yung purpose po nito kung bakit sa gitna, kasi in case po na dito nyo nilagay yung live wire, so mag-ground po kayo dito kapag nahawakan nyo. Pero kung dito sa pinaka gitna, sa ilalim, so medyo malayo, kahit mahawakan nyo to, so hindi kayo mag-ground. So yung pinaka purpose nya, kaya lalagay po natin siya sa pinaka gitna. Ayan yung gold. And so yung ginamit ko na wire po, number 16 po ito. So ito yung ginagamit sa mga control. So since lang naman po ito, tutorial, maliit lang yung load nya. So and ito yung ginagamit ko. And next po yung kabila po nito. So ito yung magiging return nya sa switch. So papunta po siya sa switch na 1-gang. So ayan, so maglilinya tayo dito. And guys, maganda din po na dapat wala pong nakalabas na copper kapag nag-screw tayo ng wires, kasi minsan po dun nagko-cause yung yung shortage kasi nagdidikit siya. So mas maganda po na wala pong nakalabas na copper, talagang nakapasok dapat talaga siya. So ayun. So dito, mula sa receptacle natin, papunta po siya dito sa switch natin. So dito meron siyang 4 na terminal, pero yung kabilaan po nito magkaiba po. So bali ito, yung dalawa po na to connected po ito. And ito din po connected din po ito. So bali, ayan, dapat lalagay po natin yung mula sa receptacle po natin dito, dapat siya sa kabila dito. Ayan. So papasok lang po natin yan. Ito yung mga bagong switch natin ngayon. Kasi yung mga dating switch po, di-screw pa talaga siya, i-screw mo siya. So ito po, itutusok mo na lang po siya. And may ipit na po siya dun. So di nyo siya matatanggal. Make sure nyo lang di nyo siya matanggal. Ayan. So ayan, dito. Ayan, dito ko siya nilagay sa dito sa off. So ito yung on nya. Ayan. So dito po natin ilalagay yung line 2 natin mula sa breaker. Ayan. So ito mula sa breaker. So kakabit po natin siya sa kabilang terminal. So kahit magkabaliktad, okay lang din po siya since connected naman po siya.
Ayan. So, ayan guys. So, ito po yung tinatawag natin na one gang switch. So, guys, kung sakali maraming ilaw kayong lalagay para sa isang switch, so tatap-tap nyo na lang po siya dito. Bali, mag-i-splice lang po kayo dito ng linya papunta dun sa another receptacle. So, para ko-control siya ng isang switch lang. Ayan. So, titingnan nyo rin po yung capacity ng switch natin kasi may capacity po ito. Bali, kung titingnan po natin dito yung capacity ng switch natin, 10 ampere. Ayan. So, katumbas po nito mga 10 ilaw. Ayan. Pero syempre, huwag nyo na po i-max. So, ayan. Subukan po muna natin siya ngayon. Yung one gang switch natin. So, lalagyan po natin siya ng ilaw na 3 watts para hindi po masakit sa mata. Ito tayo masinglaw. So ayun guys, pag mga baguhan lang pa lang po kayo or aspiring electrician po, so mas maganda po na bumili po kayo ng tester or multi-tester, analog or digital. So kasi po, dito po matitest nyo po kung tama yung pagkaka-wiring nyo o hindi sa pamamagitan ng ayun, continuity. So malalaman nyo po kung shortage yung pagkakalinya nyo o hindi kasi delikado din po yun. So pero maganda ngayon yung breaker ngayon is kung sakaling mag-shortage siya, magti-trip lang po ito yung breaker natin. Pakita natin siya. So mga ganitong breaker kapag nag-shortage, magti-trip lang po yan. Bali mag-automatic off siya. So kapag in-on nyo siya ulit, parang nire-reset nyo siya para okay na yung wiring nyo. So off nyo lang siya ulit, tapos on nyo lang ulit. Ayan, ganyan lang po siya. So ayan, tester po muna natin siya ngayon. Bali gagamit lang tayo sa continuity niya. Ayan, pagka nagkaroon siya ng reading, ibig sabihin shortage yung pagkaka-wiring natin. Kung wala naman po, ibig sabihin tama yung pagkaka-wiring natin. So ayan, subukan po natin siya ngayon. On natin yung breaker. Ayan. So bali yung switch natin, meron na siyang indicator light. Yung wari gabi, hindi nyo po mahanap yung mahanap yung switch kasi wala siyang indicator light. So ito yung gamit natin, meron siyang indicator light na madali yung makita sa gabi yung switch po. So ayan, on po natin. Ayan. So pag naka-on siya, so namamatay din yung indicator light niya. Sabihin, ayan, naka-on siya. So ayan, ito yung one gang switch po natin. So kung may naging katanungan po kayo dito, so just comment down below and sasagutin po natin. So next is yung two gang switch. Ayan, ito yung two gang switch natin. Ayan. So ngayon, tuturuan ko naman po yung wiring ng two gang switch para magkaroon din po kayo ng idea or kaalaman para kung paano mag-wiring ng two gang switch. Ayan. So dito po gagamit na rin po tayo ng dalawang receptacle. Ayan. So off muna natin to. Tanggalin po natin yung wiring dito para magamit po natin. So ayun guys, sa pagtanggal po ng wire po nito, so kung wala po kayong idea, so turo ko na lang din po. So ito, yung gitna po nito, pupush lang po natin yan. Ayan, tapos atakin po natin yung wire. Ayan, so natanggal na siya. Ayan, ganyan din sa kabila po. Ito yung parang kulay, ano ba to? Yellow. Green? Ay hindi, parang ano siya, yellowish. Ayan. So ayan, pupush lang po natin yan, natakan lang natin yung wire. So natanggal na po yung wire. So ayan. Ayan. So two gang switch. Ayan, next natin. So kailangan pa natin ng isang receptacle. So bali dito po, yung ano natin, yung line 1 natin sa isang receptacle, hindi ko na siya tatanggalin. Bali mag-i-slice po tayo dito, papunta po dito sa isang receptacle. Kasi direct lang po ito sa receptacle natin. So bali magtatanggal lang po tayo dito ng lalabas lang natin yung copper dito. Mag-i-slice lang po tayo.
So kung meron po kayong rubber tape po, mas maganda po na meron siyang rubber tape. Para mas solid yung pagkakatakip ng copper natin. Hindi talaga siya lalabas. So since wala naman po tayong rubber tape, so pwede naman po natin lagyan siya ng electrical tape. So mas maganda po na pag naglagay kayo ng electrical tape, kapalan nyo na po siya para hindi siya mabilis lumabas. Para hindi siya talagang lalabas yung copper niya. In case man na tumagal. At sa mga actual na po, mas maganda kapalan nyo na po siya. Ayan. Then ito yung kabila po niya. So lalagay po natin siya dito sa another receptacle. So dito pa rin po sa pinakagitna niya. Ayan, so ito na siya. And yung kabila po nito, lilinyan din po natin siya para po ito sa return natin papunta sa switch kabila niya. So kapag may sobra dyan, pwede natin iliko lang yan dyan para ayan, hindi siya mabilis matanggal. Ayan. So ito naman po mula sa receptacle natin, yung return. Ayan, yung receptacle natin. Yung kabila meron na po siya. So ayan. Ayan, so ganyan po yung meron natin sa receptacle, yung linya natin sa receptacle. Bali dito naman po sa switch. So dito magja-jumper po tayo dito. Ayan. Magja-jumper tayo dito para po sa mula sa breaker natin sa live. Ayan. Bali, kuha tayo. And sa, pala guys, sa mga di nakakalam, so meron po ditong sukat para sa lalabas na copper na itutusok po dito. So ayan, susukat nyo lang po dyan. And ayan, yan na po siya. Bali, kapag nasunod nyo po ito, so mas maganda po siya, mas kakapit po talaga siya. Ayan. So bali, ayan, mag-jumper lang po tayo dito. Punta dito sa isang switch pa. Ayan. So ganyan lang po siya. And yung kanina po sa dalawang receptacle, so yung return po niya, yung dilaw. Ayan, naka-color coding po tayo. Ayan, bali dito lang po yan sa opposite niya, yung kabila niya. Dito. So kahit magkabaliktad po yan dyan, so okay lang. So dito po, lalagay muna natin dito yung mula sa breaker natin. So dito meron na siyang connection. So ito yung first receptacle natin. So lalagay natin siya dito. Kahit saan dyan, so okay lang siya. Kahit magkabaliktad. Ayan, push na natin ulit. Then yung kabilang receptacle, sa isang switch naman po siya. So, lalagyan natin siya ng ilaw. Ayan. So, ito yung tugang switch natin. So, ayan. Pakita lang natin yung linya. Ayan. So, bali yung ano natin, yung tugang switch natin, wala siya yung may ilaw. Hindi katulad nito. May ilaw to. Bali ito nagre-reflect din naman to kapag madilim. Ito. Pero hindi lang siya katulad nito na may LED siya. LED light. So, syempre, bago po natin subukan, test po muna natin para masigurado talaga natin na okay siya. Ayan.
Okay. Wala siyang reading. So ngayon, nauna natin yung breaker. Ayan. So natin. Kabila. Ayan. Off mo natin. Ayan. So meron tayong 2 gum switch. Ayan. Kung dadagdag po kayo ng ilaw, so ayan, i-splice niya lang po siya dyan. Yung dito, dadagdagan niyo po siya ng ilaw. So splice lang po kayo dito sa kabilaan. Ayan, okay na po yan. Or pwede siya makontrol ng dalawang ilaw sa isang switch. So depende po sa inyo kung marami siyang ilaw. Hindi. Basta titingnan nyo lang po yung capacity niya. 10 ampere, meron din mong switch na 16 ampere. So mas maraming ilaw yung malulod niya. Ayan. So ayun guys, kung may naging katanungan po kayo dito sa tutorial natin na 1 gum switch tsaka yung 2 gum switch. So ayun, comment na lang po kayo sa baba. Ayan, sasagutan po natin. So ayun guys, again, kung bago pa lang po kayo sa channel namin, and hindi mo kakalimutan mag-subscribe sa YouTube channel namin sa Trevor Electrical po. And i-follow nyo po yung namin, yung Facebook page namin na Trevor Electrical. And ayun guys, so yun lang naman. And ingat kayo palagi since ngayon maraming nangyayari sa mundo natin. So, yun lang. Thank you.